kasunog. Gawin mo na ako tayo. Sakto ito no, may tayo. Zayne, anong costume mo sa Halloween? Tayo. Today we're gonna build new costume for Halloween. What's your costume? A humble go, but I don't think I'm ready to start. Why? Go. Okay. So what do we need to make your A burger lot of costume? accessories. Like what? Like What do we need? cheese, What like do we need? cheese, What like do we need? cheese. Cheese. So We need to make cheese. okay. We need plastic plates. Actually, we need 2. And then felt papers. Brown for the burger. And then yellow for the cheese. Green for the lettuce. And red for tomatoes. Yes. And we need white for the sesame seeds. Okay, we also need this glue gun. And of course, the glue sticks. I'm not gonna get that. You're not gonna use this? Nope. Yeah, but I'll help you, okay? Okay. Okay, and we need pair of scissors. I'm not gonna do that. Why? I'm not using scissors. Why? Okay, and we need rubbers. What do you call this? You're right. You need the rubber. Yeah, we need this. Those are ribbons. Ribbons. Elastic ribbons. Plastic. Elastic ribbons, oh. Start. Okay, Let's twist it. so let's trace this felt paper. We need to make a circle. Like this one. Wait. Let's put it here. So it won't move. Okay? But don't give it to me. Why? I don't know how to get scratch sticks. Because I'm not good at that. Why? Kasi sugat ako. Wala ka naman dyan eh. Big knife or scissors. Ano yung matalim? And then, oh, look! Yung pangtanggal ng scotch tape. Look, see? Kasi sugat ako dyan. Dudugo yun. Be careful. What are you making, Tatay? That's for I'm making the bun. the buns. Okay, here you go. So we have some sort of a circle here. So dapat felt paper yung gagamitin namin. Pero bukod sa sunog siya, magiging white masyadong ano. Ano ba? Ito. Ito. Nagbabakbak. Nagbabakbak siya. So ginamit na lang namin is yung normal na cartolina. Hindi ko alam kung ano yung tawag dito sa cartolina natin. Yan na siya. Okay, ito yung magiging bun ng burger natin. Okay? Ang sunod natin gagawin is... Umiyak! kanina kasi umiyak siya kaya hindi na siya kasama ngayon. Okay, so ang gagawin naman natin is yung lalagyan natin siya ng vegetables, ng lettuce, ng tomato, pati ng cheese. Sino na maglalagay? Okay? So gumawa si Zayne ng mga sesame seeds, lalagyan natin siya dito mamaya, nakaganyan siya. Pero ihuhuli natin siya kasi baka matanggal pa siya. Yan. Hi everyone! So next, ang gagawin natin is yung... Anong gusto mo? Then, Anong gusto mo? tomatoes and No. cheese. Lettuce first. Lettuce. Okay. Lettuce now. Lagay mo muna ito dun. Lagay mo muna siya dito, okay? Para hindi siya mawala. So anong kulay yung lettuce? I think
Green. Green. Okay. Ito, medyo yellow. Medyo light green. Okay? Akin ni Berde. Akin ka na lang. Akin ka na lang. Nakikiusap na lang. Akin ka na lang. Di rin. Kasunog. Kung di tayo sa huli, aawatin ang salila, umibig pang mali. Kung di rin tayo sa huli, aawatin ang sarili mo. Hindi kalaki. Masyado malaki. Ay, okay lang yan. Kaso parang masyado siyang green. Wala tayong yellow green. Wala tayong yellow green. That's okay. Meron ako ng mga Yan Okay. lang ha. Yan lang. There's a voice inside of me. It can't be on. It's gonna rise and it won't back down. I won't be silent. I'm gonna hear me up of the down, up and loud. I'm unstoppable. I'm unstoppable. I'm unstoppable. Never unstoppable. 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 Ano yun? What do you mean by stop? Stop. Ano sa Tagalog na stop? Hinto. Oh, kapag ka unstoppable, hindi maihinto. Hindi ka nahihinto. I'm unstoppable. Hindi ka kayang ihinto. Parang gano'n. Ikaw nga hindi humihinto, no, diba? Kanina, hindi ako humihinto dun eh. Kasi nga Wait, look, nagagawa tingnan ko mo, ah. ng lettuce. Nai mong lettuce. And the sesame doll. Okay lang. Okay? Okay lang. Oo. Next, we're gonna do the... Tomato. Very good. Now we're gonna make the cheese. Kasi healthy ako. So, picture. So, going to Python. Cheese. Is this a burger? Yeah! Ibiliin ni Mogo! Is it Nice. done? Yeah, this is your burger. Oh, Zayne, your burger's done. Can you eat this? Mukha bang burger? Comment down below. Mukha mo siyang burger. Nakatikit na yung sesame. Mukha mo siyang burger, di ba? Angels. Ay, hindi yung angels walang lettuce na. Hindi pala siya lettuce. Mas. Medyo nagkulang ng lettuce. Kaya pecha yung ginamit namin. Parang kulang na ng lettuce dun sa side niya kasi may tomato. Oo nga, mukha siyang pecha.
Hindi mo ka siyang bok choy. Pwede. Either sa likod or sa harap. Pero piling ko mas okay sa likod, no? Tingin mo. Nanila kung di na ako umiyak. Wait lang. Or sa harap dapat. Hindi, dapat sa harap. Pero hindi na pa pwede eh. Hindi rin siya makikita sa harap eh. Ah. Diba? Yan. Kasi po, pinuntahan niya pa sa SM tong brown na felt paper. Hindi na wala gagamitin. Kaya sabi ko, gawin na lang niyang pati. Ito gawin mo tong pupo. Di ba gusto mo nga pala maging tiles? Halloween. Halloween. Tawa ka, no? Gawin mo na ako tayo. Sakto ito na ko. Ulit tayo. Zayne, anong costume mo sa Halloween? Tayo. Tayo ang bubo. Galing to sa lumang folder, tsaka stapler, tapos Kain mo tayo. art paper. Oo nga, basa pa. Tingin nyo, para saan yan? Nagawa niya first wish ko para ketchup. May ketchup pa yung tati ko. May gagawin din ako. Ano, sorry, may gagawin din ako. Pati yung french fries. Kasi hindi pati yung Okay lang. So, ito na yung headdress ni Zayne. What's this? Ano ginagawa ni Tatay? French fries. French fries. Oh. Hello guys! Ay! Hawak ko lang yung phone. Oh, where are we going? Nanny's office and we're gonna We're get gonna, candies. we're gonna get candies. So, punta kami sa office kasi ngayon na yung trick or treat sa office ni Nanay. Are you Office excited? mo? Yeah, are you excited? Dikit mo. Ikaw wala ay may May idea. Wala kang ID. Kasi may burger ka. Tong-tong, hindi lahat ng sasabihin ko. Tong-tong, hindi lahat ng sasabihin ko. Ang kulit mo. Ang kulit mo. Alam niyo guys, hindi ako naligo kanina. Alam niyo guys, hindi siya naligo kanina. Kaya ako lang para sa best thing costume. So, titignan muna namin kung sino yung mga pangmalakasan yung costume for today. So, yung lahat ng